It's Sunday edition ng ating programa HCI Power 5, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Nangungumusta sa inyong lahat, mga listeners natin ngayon. Kumusta po kayo? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating misyon to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Siyempre kung may mga tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. And good news po sa mga taga ano natin, diyan sa Kasiguran, Sorsogon, magkakaroon po ng gagawing wellness caravan. Siyempre, July 19. Opo, diyan sa Teachers Hall, Kasiguran Central School, 9 a.m. And the following day, Sunday po, sa residence ni Ma'am Cora Espadilla sa Balogo, Sorsogon City. Yan po muna. And of course, ano yan? Wellness caravan po yan. Okay? And syempre, dyan sa area ng Labo, ang mga taga-Labo, magkakaroon kayo ng free health consultation ay gagawin dyan July 25. Friday po yan, July 25, 9 a.m. to 12 noon. Dyan sa CMD Center in Labo, beside Lisaso Hospital. Take advantage po, mga taga-Labo at yung mga malalapit na bayan dyan, take advantage po kayo. Free health consultation yan. Kung may latest laboratory result, pakidala nyo po. Oo. But syempre, dyan sa CMD Center in Daet, pag kayo nagpunta dyan, free health consultation po kayo. Pag nagpunta kayo dyan. At may abang-abang kayo, dahil meron tayong upcoming event dyan sa area ng Daet. Magkakaroon tayo ng NAB Caravan, Wellness Caravan that will be on August 9:30 a.m. sa Jusel's Garden sa Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet. And the following day, andyan naman kami sa CMD Center sa Labo. Ang venue natin yan, Hills and Garden, 9:30 a.m. Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. And of course, dito sa Legazpi, ito pala nalaktawan ko yung schedule natin ng gagawin na free health consultation dito sa Legazpi City. That will be on August 2. August 2, 9 a.m. to 4 p.m. po. First come, first serve po tayo. Okay, Saturday po yan, kaya take advantage po mga taga-Legazpi, yung mga malalapit dito, para kayo po ay maka-avail ng gagawin natin na free health consultation. So yan muna. Anyway, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMD Bicol dahil si Nurse Erlaman po ang taga-sagot natin dyan. Okay? So, ulitin ko lang sa inyong lahat. Kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng aming Power 5, siyempre, mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan na ating Power 5. Oo. Kailangan lang talagang subukan, aralin, at seryosohin lang. Oo, katulad ng mga
taong pagod na kainom ng mga gamot pero hindi naman gumagaling pero napadpad sa mga CMD centers. Kaya kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Hello kay Sir Leopoldo Goyena, okay? So, dito muna tayo, isa munang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. Pakinggan po natin sa mga kalalakihan. May mga prostate problem. Nako, pakinggan po natin ito. Naka-record na yun. Ako po si Renante Ikayan dito po sa taga Dait Camarines Norte, isa pong owner ng upholstery shop. Tapos nasubukan ko po itong product na ito sa dami-dami ko ng pinuntahan na doktor, balik-balik. Ilan yung edad mo at yung mga sakit mo? Ang edad ko po ay 42 years old na po. Tapos yung sakit ko po ay ang dami kong nararamdaman na hindi ko maipaliwanag. Sige nga, Ang una, na-diagnose ako ng prostate enlargement, prostatitis infection, tapos kung ano-ano pang nararamdaman ko na taas yung uric acid. Tapos sa dami-dami ko na rin pong nagamit ng mga food supplement na sinusubukan ko ng mga naririnig ko po. Tapos dito ko lang nasubukan nung time na napadpad ako sa center ni Sir Boy dito sa Jigolinian, na inganyo po akong mag-try. Pero hindi pa po ako nagpa-member no, nag-try po muna ako. Tapos nung nasubukan ko po yung CMD nga po at saka yung CVF po. Yun, doon ka na nakaramdam ako ng kakaiba, parang may improvement sa akin within 1 week. Tapos, tinuloy-tuloy ko na po hanggang sa inabot ako ngayon ng mga almost 2 months na po ako nagagamit. Mga 3 months na nga yata. Pero, okay na yung nararamdaman ko. Balang nawala yung lagi kong iniinda na nasakit yung tubo ko. Dahil nga sa prostate, tapos hindi ako nakakatulog ng maayos. Tapos pati yung mga binti ko na masakit, yung talampakan. Ngayon, okay na. Parang normal na yung dati kong lakas ng kabataan ko pa. Nararamdaman ko ngayon. Kaya nakarating ako dito ngayon nung in-invite ako po dito ninyo, ma'am. Nagpursige talaga akong magpunta para malalaman ko pa kung paano pang mga ibang guide na magamit ko ng maayos yung products. So, anong masabi mo sa mga makakapakinig? Kaya nga po sa mga makapakinig, wala pong masama kung susubukan nyo para malaman nyo po kung ano ang epekto. Kasi hindi mo naman ipopromote kung hanggat hindi mo masusubukan kasi subok mo na talaga sa sarili mo. Kaya pwede kang nasasabi ko na itry nyo po. Ganun. Si Renante Ikayan po ng Dait Camarines Norte po. Ayan, salamat sir. Oo, actually madami tayo ng mga cases na problema talaga katulad niyan. Yung iba nga, mga nakakatiter na hirap na sila. At sinabihan daw sila na kung hindi ka maoperahan, hindi ka na gagaling, o di ba? Pero salamat sa Diyos ay napunta sa atin, natulungan po, natanggal yung mga catheter at hindi kailangan mag-undergo operation. Sabi nito ni, Alet Niok, ano bang pronunciation yan? Oo. Kung magkano raw yung Power 5, 5,990 po. Power 5 na po yan. Oo. So anyway, sa mga listeners natin, ito naman, problema na mga kababaihan. Ay nako, ang dami nga talaga ngayon. Meron sila mga thyroid problem. Pero pakinggan na lang po natin paano natulungan ang isang may thyroid problem. Ako po si Cindy Rose from Ligao City, 35 years old, and nagtatrabaho po sa isang mall. Bali po, I am suffering illnesses, pero po nagpa-check po ako sa doktor kasi may nararamdaman po ako at dun ko po na-find out na mayroon po akong bukol sa lieg. So, ang sinabi po ng doktor ko is magpa-biopsy or magpa-ultrasound para ma-check kung ano po yung nandito sa lieg ko na bilog. So, ang ginawa ko,
Dahil, syempre, wala akong pera. So, dahil ayaw ko din naman po ayaw ko din po ng meron akong, yung wala akong panggastos. So, ang tinry ko po, yung CMD. So, tinry ko siya for 5 months. Talagang siya na ang kasabay ko every day, before mealtime. And then after, ang advice sa akin ng doktor is bumalik ako sa kanya. After 5 months na bumalik ako, na findings ng doktor na biglang nawala yung bilog sa liig ko. So ngayon, nung sinabi niya na nagtaka siya kung bakit nawala, instead na dapat lalaki siya, it's because nga kinonsider na toxic goiter na siya. And it's laking tulong dahil doon sa CMD, nawala yung bilog. It's so amazing na because of CMD and syempre CBF and then yung Power Trio talaga ang the best or essentials para mas maging magaling ako. Ngayon, I am very much healthy, and then because of CMD, CBF, and then syempre Power Trio, yun ang nakapagpagaling sa akin. Para sa lahat, and ako, mag-a-advise ako para sa inyo na try and try. Walang masama if you try it. And then, para sa inyo, kayo din mismo ang magbe-benefit sa inyo in the end. Hanggang sa muli po, ako po si Cindy Ross from Batang, Ligao City, sales lady, gumaling sa CMD. Thank you. Ayun, oo. Actually po, ang dami natin mga ganyan na cases. Thyroid problem, even yung mga goiter, hindi na nag-undergo operation, natunaw po. Ngayon, i-explain ko lang sa inyo. Pag sinabing Power 5, kasi yung tinatanong ni Ma'am Ann, oo, depende po kasi ang kailangan yung product, depende sa health situation ninyo, ha? Oo. Okay. Ang laman yan, ang kasama sa Power 5, CMD syempre. Ito yung ating flagship product na talagang hindi na pwedeng i-question ang CMD natin. Grabe, so amazing. Kaya tinawag ngayon na Christ Miracle Drops. Okay, yan ang ating CMD. Nung nakilala yan kasi ang CMD natin 21 years na po dito sa Pilipinas. Okay? Tawag ng mga tao noon, ano ba to? Christ Miracle Drops. Grabe. Oo, kasi po tandaan, kailangan ng katawan natin around 80 kinds of minerals para tayo malakas, hindi tayo basa-basa nagkakasakit. Saan ba yan makukuha? Na hindi na po yan, ang mga minerals na yan na kailangan ng ating katawan, hindi na po natin makuha-kuha sa mga pagkain ngayon. Kasi ang pagkain natin, pinalaki sa fertilizer. Ilang klaseng minerals ang nasa fertilizer? 3 po. NPK, nitrogen, phosphorus, and potassium. Tama lang lumaki yung halaman, hindi sapat para maging healthy tayo. Tandaan, kailangan ng katawan natin around 80 kinds of minerals. At isa pa po na source of minerals ay ang water, tubig. Kaya noon baga may tinatawag na water therapy. Wala nang water therapy ngayon, lalo na kung ang iniinom natin mga bottled water galing sa water refilling station. Wala na po ngayon water therapy. Gusto mo ng water therapy, yung tubig, lagyan mo ng CMD at mag-water therapy ka. Okay? So, yan po ang laman. CMD, CBF, our cell biofood na ang laman ng CBF natin. 3 superfood in a tablet. Spirulina, chlorella, and wheatgrass. And good news, 6 to 10 tablet is equal to 1 balanced meal. Grabe ang kayang gawin ng ating CBF. And by the way pala, ang product natin, yung CMD lahat na to, for healthy people, take our products. Hindi lang yung CMD yung ating Power 5. Take Power 5 to maintain good health. Kung may sakit, take Power 5 to restore your health. Pero pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin. Why? Because these are nutrients na kailangan ng ating katawan para lagi tayo malakas. Pag malakas ang katawan, hindi ka basta-basta
magkakasakit. Kaya doon sa may mga health problems, nako, tandaan nyo that statement of Dr. Linus Pauling, 2-time Nobel Prize winner, that you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Bakit tayo nagkaroon ng mga sakit? Mineral deficiency. Anong kailangan nating ibalik sa katawan natin? Drugs po ba or minerals? Diba? Naisip natin, lagi naka-mindset na tayo na pag may mga sakit na sa family, lagi gamot. O, diba? Kaya naman, sa sobrang dependent natin sa mga synthetic drugs, ang dami ngayon sira ang kidney. O, ang bagsak nyo, dialysis center. Sabi nga ng ating doktor, dialysis is a death sentence. Samantala, kung maibibigay mo sa katawan mo yung mga kailangan ng katawan mo, especially the nutrients na kailangan ng ating trillions of cells, pag naging healthy yung mga cells natin, magiging healthy yung ating mga organs, yung ating mga system, ikaw ay naglalakad-lakad dyan, ikaw ay healthy na katulad ko, na kahit senior citizen, 65 years old, walang sakit, normal po lahat, okay? Hello kay Fina Lirio, okay? So next product natin, kasama sa Power 5 is ang ating CBG or Cell Bio Juice. Natural fruits and vegetables in powder form. Walang sugar, stevia po ang ginamit, kaya hindi pwede mag-cause ng tonsillitis. Oo, hindi makakasira ng ating katawan. Yan po ang ating Cell Bio Juice. CBG or Cell Bio Juice po. O, natural fruits and vegetables in powder form. At next to that is our CR Juice. Sa mga taong hindi na regular magdumi, dapat regular tayong magdumi. Kung ikaw ay taong hirap na magdumi, delikado ka magkaroon ng colon cancer, colorectal cancer, almoranas, o di ba? Eto, very effective. CR Juice, magsi-CR ka talaga. And of course, yung isa nun, andun pala, hindi ko nadala dito sa aking table, ay ang ating peptide. It's collagen. Opo, ang galing niya sa may mga pain, may mga masasakit ang katawan, may mga dysmenorrhea, ano pa, yung may mga cancer po, perfect combination with our peptide at pangpakinis ng ating mga balat because of the collagen. Yan po ang ating Power Trio, okay? So, sa mga taong mahilig magkape, nako, nakatulad ko, pakicheck ang mga kape na iniinom nyo. Yan baka acidic yan at sobrang taas ng sugar content. Panahon na palitan ng ating HCI coffee because our HCI coffee ay alkaline coffee because of the minerals. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. And of course, sa mga taga-labo, mga taga-labo dyan, opo, free health consultation kayo comes July 25, CMD Center in Labo, 9 a.m. to 12 noon. Diyan beside Lisaso Hospital. Yan po ang center ng CMD Labo natin. First come, first serve. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. And of course, meron din tayong free health consultation ay gaganapin August 2, Legazpi City. CMD Center, Nabo Wellness Center in Legazpi City, 9 o'clock hanggang 4 p.m. August 2 is Saturday. Okay, take advantage po. And of course, next na event natin ay magkakaroon din tayo ng wellness caravan dyan sa Daet, sa Jusel's Garden. 9:30 a.m. Jusel's Garden sa Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet. And the following day, sa Labo naman tayo sa Hills and Garden in Labo, 9:30 a.m. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml, 660 with freelance at meron kayong libre po sa inyo, isang pack ng black tea. Oo, sa bawat mag-a-attend, ha?
So take advantage. Mga taga Camarines Norte, kita-kits tayo. Haharap ako sa inyo, a living testimony restored by Power 5. Okay? So anyway, kung may tanong, eto uli yung aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. So ito uli, isa uling kwento ng kagalingan. Ito rin, problema rin to ng mga kababaihan pa din. Pakinggan po natin. Okay, may bisita po ako dito sa CMD Office Legazpi. Katatapos lang namin ng aming health symposium at may maganda ditong experience sa paggamit ng ating produkto. Hello ma'am, pangalan po, edad, taga saan po kayo? Ako po si Mrs. Annelyn Osiliado, taga Daraga po. Ilan po yung edad niyo ma'am? 52. 52 years old. Bakit ka napunta sa CMD office? Kasi po ma'am, nagpa-tingin po ako sa doktor na ENT. Tapos sabi po sa akin, magpa-ultrasound daw po ako, na may thyroid daw po ako. Tapos nung nagpa-ultrasound po ako, ang lumabas po, may bukol daw po ako sa lalamunan. Ano daw po, wala daw po kaming gamutan muna, under observation lang daw po, for monitoring lang niya tayo, walang gamutan. Pag 6 months ngayon, bumalik ka dito, para daw pa-ultrasound ulit, para daw, baka daw pwede na makuhanan na ipabiopsy. Okay. Nang ginawa ko po, sana magana po yung lalamunan ko noon. Pumunta po ako sa CHI office, nag-inquire po ako. Tapos, binigyan po ako ng gamot na, yung mga product po ng CHI po. Yun po ang ginamit ko. November 14 na po ako nagsimula. Tapos, November 14, December, January. Teka, ano yung CSI? CHI, ano po? CHI office po. Saan yun? Company. Sa Legazpi po. Dito po. HCI. Ikaw talaga, nahilo ako sa iyo. CHI ka dyan. HCI, CMD office. Okay. So, yung pinagdadaanan mo na may bukol sa thyroid, ano yung nahihirapan ka ba? Parang hirap na po akong huminga. Akala ko po, thyroid yun. Hindi naman pala. Nahihirapan ka huminga. Ilang buwan ba o taon mong pinaghihirapan yon? Matagal na po yun. Basta po, para baga pong okay lang sa akin, kaya ko pa naman. Pero that time pong namagana, yun na po talaga. Nang bumili pa ako ng mga product na dito sa HCI, opo, yun na po ang tig-take ko, Power Trio po. Ilan yung iniinom mo nun? Yung iniinom ko noon, unang inom ko noon, 80 drops po. Per day. Opo, sa 1.5 sigurong tubig yun, ma'am. Tapos, 8 tablets. 3 times a day din po yun. Then, Supreme Juice po. So, ginamit ko. So, di ba, nung nahirapan kang huminga, ilang days ba o weeks bago mo naramdaman na may pagbabago? Nalata po yun ng anak ko kasi po, dati po yung boses ko, paus na po ako. Parang hirap na rin po ako magsalita. Sabi nung anak ko 1 week, Mama, bumabalik na yung boses mong dati. Di sabi ko, ang galing naman, tumalab. Yun ang sabi ko. Ilang weeks? 1 week po. 1 week, okay. Nalata na po nung anak ko, bumabalik na niya, Mama, yung boses mong dati. O di, masaya po ako, tinuloy-tuloy ko na po. Di pagkatapos po noon, sabi nung doktor na alala ko, 6 months babalik ako. Pumunta ako sa ibang doktor, doon sa kakilala mismo namin. Sabi ko, pwede ako. Meron ka bang resulta, ultrasound or what? Meron po. Meron po ako. Tapos sabi nung doktor sa akin, ibinalik mo na nga ito doon sa dati mong doktor. Sabi ko, opo, kaya lang ako, ano nga yung pinuntahan mo dito? Sabi ko, pwede po na ikaw na lang po ang mag-request ulit sa akin yung ultrasound ulit sa thyroid. Sabi na, pwede niya. Nagpa-ultrasound po ako nung isang araw pa lang. Saan ka nagpa-ultrasound? Sa Albay Diagnostic Clinic na po. Okay. Kumusta yung resulta?
Yun po, sobrang saya ko po kasi po nawala. O nawala po talaga yan ang totoo. Sabi ko po, miracle. Pero kako, babalik pa rin ako kay doktor. Pumunta po ako doon, pinabasa ko ulit. Ito na po, sabi ko, yung bagong ultrasound ko, ikinomper ulit niya. Ano anyang nangyari? Ba't nawala? Yun ma'am, sabi ko, sobrang saya ko talaga ma'am. Kaya pumunta na naman ako dito, tapos sinama ko na yung yung kapatid ko po. Iba na yung aura mo ngayon kaysa yung pumunta ka dito. So anong ma-advise mo sa mga makakapakinig ng testimony mo? Sa mga makakarinig po ng testimony ko po, subukan nyo yung product namin ng HCI po. Kasi po, proven and tested ko na po ito. Yan na po talagang iniinom ko, pati yung mga kamag-anak ko po. Ginagawa mo na ba yung negosyo? Opo. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Very good. Pati yung isa kong anak po, niregister ko na rin po. Okay. Ganon. Para makatulong din po sa mga iba. Pangalan ulit, taga saan? Si Mrs. Ceciliado po, taga Idaraga po. Ayan, maraming salamat po. Oh, ayan, di ba? Ganon kaganda yung ating produkto. Kaya madalas sabihin ng iyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, kaya napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Kailangan lang talagang subukan. Diskubrihin. Aralin nyo rin kasi. Oo, sa mga listeners natin na may mga health problems, alam nyo ba, the best doctor to yourself is you. Hindi natin pwedeng iasa na lang. Lahat kay Doc, yung ating mga sakit, kasi tayo ang may dala ng ating katawan. Pero yan, ulit-ulitin man naman, balibalik ta rin natin, kailangan ng katawan natin ang tamang nutrisyon. Which is, nakukuha natin yan sa ating mga produkto. The CMD, CBF, at ang ating, yan, Cell Bio Juice, yung ating peptide. Yan, marami yan. Kailangan lang talagang aralin nyo rin, alin yung kailangan mo doon. Hello kay Santi, musta ka Nenoy? Santi, okay. So anyway, sa mga listeners natin, try our products. Oo, ako mismo, naririnig nyo ako, humarap ako sa napakaraming tao. 21 years na po na gumagamit ako nito. Samantala, 21 years ago, nung nasa 40s ako, feeling ko I was on my 60s already. Parang akong nauupos na kandila. Yes, taking around 5 or 6 kinds of medicines for all my ailments. Pero ang sakit ko, nandiyan pa rin. Grabe talaga, ano? So anyway, sa mga listeners natin, ulit-ulit tayo nag-i-invite sa inyo. Try our products, okay? Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol, okay? So, dito, isa uling kwento ng kagalingan. Pakinggan po natin ang kanyang kwento. Yan, si Naida. Ayan, pakinggan po natin to. Okay, meron po dito, nandito kami ngayon sa Daet, Camarines Norte para sa aming Health and Wellness Seminar. Meron dito na magandang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. Madam, pangalan, edad, taga saan po kayo? Ako po si Sinaida Castillo, Procdos, Barangay Binanuan, Talisay, Camarines Norte. Edad po? 75 po. Ano yung naging health problem mo po, madam? Nung una po, isang buwan akong nakikinig sa Boom Radio. Naririnig ko itong CMD. Tapos isang buwan po ako nag-observe. Marami akong narinig na mga patotoo. So naniwala ko, kaya napunta ako sa opisina ng CMD. Mula nung September, 1 year na din ngayon na nagtitake ako ng CMD. Tuloy-tuloy lang po yun. Ano yung mga health problem ma'am natulungan sa iyo? Nung una po, sabi ko parang sumasakit yung tuhod ko. Tapos nung nakalimutan ko lang yung pizza, basta September yun, pumunta ako sa CMD sa opisina ng after lunch. Tapos pag nung bago kumain ng hapunan, bago mag 6:20, alas 6, uminom na ako ng produkto ng CMD. Pagdating po ng alas 10 ng gabi, nakatulog na ako. Pag CR ko ng alas 10, nawala na yung masakit ko sa tuhod. Mula tuhod hanggang paa.
And then, mga ilang araw, pag nakatayo akong matagal, namamaga yung paa hanggang patas ng binti. Nawala din yun. Pagkatapos, nawala din yung masakit ko sa likod, kaliwat kanan, balakang, kaliwat kanan. Naalis lahat yun. Pagkatapos, yung ano naman, yung varicose kong malalaki sa ibaba ng hita ko at saka sa binti ko na malaking varicose pag ako matagal nakatayo, nawala din lahat yun. At saka lumakas yung buong katawan ko mula noon September hanggang ngayon 1 year na. Magandang pakiramdam ko at saka lumakas ang katawan ko. Kumusta po ang tulog, Mami? Yung tulog ko nung una, mga 6 na oras lang, pero ngayon, nakakawalong oras ako hanggang mahigit-higit 8 oras. Hindi ka pa nag-high blood ba? Mula po noong mga January yun, tinigil ko na yung mga synthetic drug ko. Mula noon, January hanggang ngayon, wala na yun. Hindi na ako umiinom ng sa high blood, hindi na rin ako umiinom ng yung itong atorvastatin. Marami, naging 6 na klase po yung gamot ko. Walang nangyayari. Lalong dumami nung una, 2 lang. Naging 6. Nung ito ng CMD, wala na yun. Nung January, inalis ko na lahat yun. CMD product na lang ang ginagamit ko hanggang ngayon. Mami, CMD lang ba? O how about yung ibang product kung umiinom ka rin? Yun, yung tatlong yan, yung ano. Power 3 yan talaga. Power Trio talaga. Iniinom ko lahat yun hanggang ngayon. Nakatry ka ng CR juice? Ay, siya naman, siya din yun. Mula noon hanggang ngayon, kasama. Yung So, bali 1 year na. 1 year na ngayong September. Oo, grabe. Mga sa tingin mo, na-rejuvenate ka talaga or... Lahat-lahat. Oy, very good. Oo. Anong message na masabi mo sa Ang mga... masasabi ko po, sa sino man nakakarinig, ay wag na po kayong mag-atubili. Pumunta na kayo dito sa CMD na office para kung may nararamdaman kayong mga sakit, gagaling din kayo katulad ko. Yan. Kasi mga synthetic drug, hindi talaga gagaling lalong dumadami yung sakit. Oo. Pangalan uli, Mami? Sinaida Hernandez Castillo, Taga Purok saan? 2, Barangay Binanuan, Talisay, Camarines Norte. Ayan. Kaya naman pala, nakailang attend ka na. Marami na. Marami na. Ayun. Oo, akalain mo yan. Every time na nagko-conduct ako ng health symposium sa DAET, nag-a-attend siya. Kaya nag-sink in sa katawan niya, sa utak niya. Alam na niya ang gagawin niya pag bumabagsak yung health niya. Akalain mo yan, ang dami niyang iniinom na gamot dati. Ngayon, talagang isa na lang daw. Isa na lang daw. Daw wala nang atake, kaya lang, siyempre, nagpapasiguro siya. Okay? So anyway, ito, isa pang kwento ng kagalingan. Ito, ang galing din ng ano nito. Paano nangyari na ang kanyang kapatid ay muntik nang mawala. Diba? Pakinggan natin. Okay, nandito kami ngayon sa labo dahil dito sa aming health and wellness seminar. At meron ako ditong maganda ang nangyari sa kanila. Madam, ikaw na lang po ang magkukwento. Anong pangalan, edad, taga saan po kayo? Taga Dait Ma'am ako sa Barangay 8. May kapatid ako. Ang pangalan ko po ay Christina Tumala. Anong nangyari? Ba't ka mag-CMD? Ay, ma'am, dati na ma'am akong miyembro ng CMD. Tapos hindi naman ako masyadong nakakapag, niyan. At, siyempre, marami ma'am akong gawa noon. Tapos, yung kapatid ko, nadulas. Didinala ko sa Hernandez Hospital. Nang ipinasok namin doon, yung kung ano-ano ng test ang ginawa doon sa kapatid ko, kung anong laboratory. Tapos yung yung doktor na nagtitingin sa kanya, pinanuan na kaagad siya na maraming na inatake daw siya, minor attack. Kaya daw siya nadulas. Tapos sinabihan ako na kailangan ko daw maghanda ng malaking halaga kasi daw may tubig daw yung utak ng kapatid ko. Kailangan daw yun matanggal. O operahan daw yun. Ay sakat wala naman na kaming pera, wala naman na kaming magulang. Di kami na lang magkakapatid ang nagtutulungan.
Yung ginawa ko noon, sabi ko, hindi ko kaya ka kung magpa-opera ng ganun kalaking halaga. Magkano daw? Pinapa-deposit ma'am ako noon ng 100,000. Yung deposit pa lang ma'am, hindi ko naman yun maipoprovide. Di, ang ginawa ko nga po, may 5,000 na lang ako noon na pera sa sabi ko, ibibili ko na lang kako ito ng CMD. Yun na pumasok sa utak ko. Tapos paglabas namin sa ospital, bumili ako ng CMD. At bawal naman, Yung iba, wala. oo. At bawal naman baga ma'am yun sa ospital. Sige. Pagpunta ko sa sa bahay, pinainom ko kaagad siya. Inanuan ko siya ng Ilan drops? yung isang basong tubig niya. Nilagyan ko ng 20 patak. Tapos pinainom ko siya nung 6 na tabletas. CBF. Opo, tapos pinainom ko siya nung juice. Di yun, ginawa ko ma'am nun ay 3 times a day. 2 days lang ma'am nang ginawa ko yun ay bigla siya nung nagkaroon ng lakas yung paa niya. Na-paralyze na yun, hindi na nakakalakad. Gawa nga nung nadulas siya. Tapos, nakalakad siya tapos dali-dali siyang pumunta sa sa CR at na daw siya, gusto daw niya magbawas. Doon ko nakita yung mga kasi naglaki pa niya yung kanyang puson, tumigas. Lahat na yata nung laman ng puson niya, nailabas niya ma'am, lumambot yung puson niya. Sabi ko kaya pala siguro masama ang pakiramdam niya. Yun na yun yung mga nakaimbak dun sa niya. Yun po, kaya sabi ko. Ilang days naka-fully recover? Naka-recover po ma'am kaagad siya sa loob lang ng 2 araw. Para lang ma'am nagdahilan. Pero nung sa ospital, nag-ilang araw kami. Ilang araw? Parang magwa 1 week kami at wala kaming maibayad. Sabi ko, wala ako kaming. Pero paano, humingi na ako ng tulong sa ibang kamag-anak namin. Tapos binigyan naman ako nang makabayad na kami. Sabi ko, 5,000 na lang ang pera ko. Hindi ko na pwede Magkano itong binayaran mo sa ospital? Ay, nasa ma'am? Nasa magkano ba yung basta? Malaki na din. Nasa 20 plus. 20,000 plus. Sabi ko daw ay sayang kako yung doon lang kako napunta. Tapos di yun, di kakaunti na lang yung perang natira sa akin. 5,000 na lang ma'am. May sukli pa ma'am ako nang bumili ma'am ako ng CMD. Kasi may discount ma'am ako doon. Kasi member. Opo, member po ako. Ma'am, sa family, may iba pa bang health problem na tulungan ng product natin? Ay, sa ngayon ma'am, may pinasok ma'am ako na kasama ko sa bahay. Na na meron siyang dinaramdam ngayon. Nakakailang inom pa lang ma'am siya. Nakikita ko ng na maganda ang resulta sa kanya. At ano yung sakit po? Kasi sa colon ma'am ang sakit ng ko kasama ko. Ay ang findings po sa kanya kailangan yung matanggal. Di kailangang operahan. Tinanong ko naman yung doktor. Ayan, si Sir. Opo. Ay, nako, i-power trio mo, ma'am. Sa Yun naman ang ginagawa niya ngayon, power trio ma'am. Kaya sabi ko, manalig ka lang dyan, tumawag ka lang kaya gagaling ka. Magsunod ka lang ka ako sa sinasabi ng CMD ko Isa yung madam, gumagamit Opo. ka rin. Opo, gumagamit din po ako niyan. Anong magandang experience niyo po? Nawawala mamang sakit ng ulo ko. Bihira ma'am ako magamit niyan. Noon, lagi-lagi akong gumagamit. Tapos nitong di wala naman ako nararamdaman. Hindi ako nainom. Ngayon, pagka masakit ang ulo ko po, yan ang iniinom ko. Basta sa isang baso, 10 patak ang nilalagay ko. Ilan na yung edad niyo, ma'am, ngayon? 54. Kailangan mo na rin mag-take talagang kasi bumabagsak na yung health natin. Diyan po. Ma'am, anong message i-impart mo sa mga makakapakinig? Siguro ma'am, masasabi ko na lang na kung hindi lang sila dapat maniwala sa CMD, kung sila ay may sakit, siguro dapat din na din sila kung halimbawa vitamins din kasi yung iba dyan na ay ang ganda din kasing uminom niyan, lalo na po yung ay lahat naman ma'am. Oo, yung juice maganda ma'am sa katawan. At yung ang pinakaano ko ma'am dyan yung tablet CBF. CBF po. Kasi doon ko nakita doon sa kapatid ko nang uminom siya. Grabe, di ko maano yung
Kumusta na Ganun siya ngayon? pala. Okay na po siya ngayon. Ando po siya sa ano. Pangalan ulit, ma'am? Taga saan? Ako po si Christina Tumala, taga Daet po ako. Ayan. Thank you very much. O, di ba? So amazing ang ginagawa. Kaya madalas sabihin natin, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. Huwag pong intayin na lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices na mamaya ay mababanggit natin. Okay? So, yan. Kaya pa ng oras. Isa pang kwento ng kagalingan. Pakinggan po natin. Okay, nandito kami ngayon sa Daet para sa year-end wellness caravan. At meron ako dito, nakakatuwa yung kwento niya. Medyo matagal kami hindi nagkita, pero nakakatuwa yung kwento mo, ma'am. Nung nagpunta ka dito, ay pangalan mo na, edad taga saan? Ako po si Mrs. Elena Agapito, taga Proctores, Barangay Alawihaw, at ang edad ko po ay 64. May magkaedad tayo? Yes, ma'am. Oo. Para sa beauty. Yes. Ano yung, bakit ka napadpa dito sa CMD? Ay, nung time na po yun, talagang, dati na po mataas ang sugar ko. 8 taon na po ako ng insulin. Tapos, bigla po yung pa ako na tapos talagang nagkarni na po siya. Talagang sugat. Tapos sabi ko, ano ba yan? Tapos napakinig po kita sa radyo, sabi ko, bisitahin nga natin na hindi na po ako nakakalakad. Magang-magana po talaga yung pa ako. Talagang namaho na po yan. Tapos nag-iiyak na po ako, sa totoo lang. Nagbibili na po ako sa anak ko, doon sa bunso ko. Sabi ko, just in case na ito na po ang bang oras ng mamaalam na ko, yung mga negosyo ko, nilista ko na. Bahala ka na anak, ito. Tapos, nung pumunta po ako dito, nakausap ko si sir. Sabi ni sir, ano mang problema, nag-insulin po ako. Ang dugo, ang sugar ko po noon as 350. Tapos sabi niya, nag-insulin ka? Opo. 8 years po ako nagturok ng insulin. Tapos automatic po sabi niya, ang laki po ng katawan ko talaga, mataba ako nung time na yon, tapos yung pa ako. Sabi niya, i-stop mo ang iyong insulin. Well, hindi po ako nagdalawang isip, pinakinggan ko si sir, in-stop ko ang insulin. Nung time pong yung galing ako sa doktor, high blood po ako na 225/200. Pag sabi, stop ko po ang lahat na gamot, may sa puso, may sa high blood, yung may insulin pa, may ilan pa po akong gamot na sa antibiotic, tapos insulin, almost 6,000 pa po. Pag sabi ni sir na stop, in-stop ko po talaga. At ang laki po ng sampalataya ko sa MD. Pag sabi ni ma'am, 10 sa umaga, 10 sa tanghali, 10 sa gabi, yun lang po ang talagang pinakinggan ko. In-stop ko lahat ng gamot. Tapos yung sugat ko, sabi niya, dikdikan ko po nung yung CDF na yun. Inilagay ko po talaga. Ngayon, talagang unti-unti at pray lang po talaga everyday. Nagpe-pray ako, wala akong hiningi sa Diyos. Sabi ko, Lord, kung ito na po ang oras ko, ready na po ako. Wala na po akong pinagsisisihan. Pero sa ngayon, nakita naman po ninyo ang healthy ko. Sexy na. Tapos sabi ni sir, hindi ko kailangan yung mga pagkain na talagang hindi na pa ako kumakain yan. Tinapay, yung biscuit na yan. Noon lata-lata pa po ang bili ko. Ngayon wala na po. Tapos sabi ni sir, coffee na walang sugar. Tapos si ma'am naman, 2 itlog sa umaga hanggang po ngayon. Simula po ako nung magpunta ka kay ma'am, May, June, July, August, galing na po ang sugat ko. Walang-wala na po siya. Kaya pinakita ko man, ayan. Yan po, kalahati niyan, talagang karning-karning na po yan. Tapos, dahil po sa pananalig ko sa CMD, kay Sir, pangalawa na lang po sila. Sabi ko, ang unang-una ang Diyos, tapos sila. Tapos sinasabi ko nga po kay Sir, ginagawa kong pampaligo. Pag masakit po yung ulo ko, tak-tak ako sa kamay, masahe. Sa dibdib, nasakit yung ate kasi may puso, lagay. Patak sa dila, 3. Masakit ang tuhod, hilot. Kaya sabi ko, sir, madali sa akin ang CMD. Inililigo ko po yan.
Pero sa awa po ng mahal na Diyos, hindi po ako nasasayang sa pera. Nakita ko naman po ang healthy. 4 na buwan na po hindi nakakalakad. Ngayon po talagang nakakalakad na ako. At wala na akong sugat, ma'am. Kaya yan po ang pinapasalamat ko dito sa inyo kasi naikot ko na po yata ang doktor ng diet. Totoo po yan. Kung sino-sino po ang doktor. Pero pagkakita ko kay sir, sabi niya, in-stop mo ang insulin. In-stop ko talaga. Kay ma'am, laki po talaga. Kaya, naiyak po ako kasi hindi ko akalain, sabi ko sarili ko, dalawang panibagong buhay na ibinigay sa akin ni Lord. Ma'am, nung nagkita tayo, di ko talaga ma-imagine yung sugat niya talaga grabe. Sabi ko, paano kayo ito paliliitin? Pero ngayon nagulat ako, wala na yung sugat mo, di ba? So, ma'am, anong masabi mo? Message mo sa mga makakapakinig sa'yo? Ako po, may message ko po kayo. The best po talaga ang CMD at kay ma'am. Kaya utang ko po sa kanilang buhay ko. Kasi panibagong buhay. Kasi sabi po, putol na yung paa ko. Sabi ko naman sarili ko, ipinagkaloob ng Diyos ang templong ito. Mula pagkabata talagang iniingatan ko po itong katawan natin, templo ng Panginoon. Ba't kailangan bawasan? Kung ako namamatay, haharap ko kay Lord na buo, walang bawas. Kaya dahil sa pamagitan ni ma'am, ni sir, wala po nabawas sa katawan ko at naging healthy na po ako. Magaan na po ang katawan ko, hindi gaya nun sir, ang bigat. Pag nakaupo, mahirap tumayo. Pag nakatayo, talagang yung spray ni ma'am kanina, nangyari din po yun sa akin. Yeah. Kaya the best po talaga. Masabi ko, ang pangalan ni ma'am. Pangalan ko po ay si Mrs. Elena Agapito. Ayun, no, di ba? Napakagandang kwento ng kagalingan. Actually, nung nakita ko siya talaga, nako, totoo yun, karning-karning na yung paan niya. Hindi ko nga ma-imagine paano pagagalingin, pero sabi ko, ito, check and correct the lifestyle. Gagamit ka ng aming produkto at yan. Sinunod niya pala ako. Kaya one time nung bumalik uli ako dyan sa Camarines Norte, nagulat ako, siya na pala yun, gumanda, sumexy, masigla, wala na yung sugat. Okay? So, ulitin ko sa mga taga-Labo, free health consultation ay gagawin dyan sa CMD Center in Labo that comes July 25, 9 a.m. to 12 noon, beside Lisaso Hospital. And of course, free health consultation din gagawin sa Legazpi, CMD Center in Legazpi, Nabo Wellness Center, that will be on August 2, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. And wellness caravan ay gagawin natin dyan sa Daet, August 9. Opo, August 9, 9:30 a.m. Giselle's Garden. Kita-kits po tayo, mga taga-Daet at yung mga taga-ibang municipalities na malalapit po dyan. And the following day, andyan naman tayo sa Labo, August 10, Labo, 9:30 a.m. sa Hills and Garden in Labo. And of course, baka makadagdag pa tayo ng ibang event, okay? So, hello kay Ma'am Arlene Jacob, okay? Ang bilis ng oras natin. Oo, dito na tayo sa ating mga CMD centers and active distributors. Ito, pakinggan number 25. Pakinggan natin. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot,
Purok 6, Lara Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa dry goods section near Three Sisters Carinderia. And by the way, dyan sa area ng Jose Panganiban, ang inyong product care of Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. So ito po yung dagdag natin ng mga CMD centers and active distributors. Sa Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuahan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torripalma, Rosalina Torripalma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Salve Cabal, CMD Stocky Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Sa NAB Wellness Center at Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crespino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Okay, sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center or NAB Wellness Center. Second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City. Harapan ng Banco de Oro o taas ng Fast Cash. Emma Linda Lagak, Purkuan, Ramirez Street, Poblacion. Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Jet City Pharma, Generics Almero Street, Ibingay, Masbate in front. Barangay Hall. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Casillas, Sorsogon. Roger Abia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño. Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion. CMD Pharmacy, Comadcad, Casillas, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. At sa newly opened CMD Center natin, nasa second floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Taas po ng Soreco. Okay. Ma'am Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cara Espadilla, Balugo, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Aquilmo. Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Ma'am Sandra Mortega Frio sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Rachel Aicardo, CMD Center at Barangay Adovis, Kasiguran. In front, Kasiguran Technical Vocational School. Also, si Ma'am Jocelyn Bilien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711 Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Mertel Neo Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Michelle Biascas, CMD Stocky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street,
Barangay 7, Poblacion, Bakakay at may CMD Center tayo sa Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Sa 2nd District of Albay, ang aking center, syempre, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Emilia, Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Escalador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagaw-Bawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itbakma nito, Toy Dahak, Purok 3, Itbakma nito, Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay, Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Andyan din si Ma'am Joy de Bulos, Purok 1, Kawayan, nito, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi, Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi, Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. Yan, Ma'am Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi, Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, CMD office tayo, 2nd floor, Kamalig Market, Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay, Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market, Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay, Milet Hiroy, Barangay 22, Binunuahan East, Legazpi, Mamarinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay, Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi. And sa 3rd District of Albay, Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon, Rexy Sardenia, Sardena's Store beside LBC Ginubatan, Ami Canseco, sa Boardwalk Service Center Market Site, UWAS. CMD Office, 2nd floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi at may CMD office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay, Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. So yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. And of course, hindi lang po good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. We need retailers, business partners. Opo, pwede po kayong mag-join sa amin. Anong na-attain namin dito? Spreading the good news about our product, good health, good business. Pag sineryoso nyo ang negosyo, financial freedom, free travels, local and international, at magkaroon din kayo ng chance makatulong sa napakaraming tao. Yun ang napakaganda dito, na gumaganda na yung buhay mo habang tumutulong ka sa ibang tao na may mga health problems. Sandaan, we have a very wide market para sa ating mga produkto. 90% ng population ng Pilipinas, and that's around the world, ay may problema sa kalusugan. Opo, prevention is always better than hospital bills. O kayo na may mga health problems, saan nyo gustong halagaan kayo? Sa loob ng ospital o sa labas ng ospital? Oo, pag nasa loob ka na ng ospital, hindi ka na makapagtrabaho, di ba? Ang daming maapektuhan sa family. Ganun po ang mangyayari. Pero pwede pala natin alagaan ang ating mga kalusugan kung marunong tayo. Kaya that's why we conduct health symposium, health consultation, we conduct dan, tinuturoan natin yung mga tao maging doktor sa inyong mga sarili, because the best doctor to yourself is you. Ulitin ko na lang, yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully, someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Yan, ako ulit si Ma'am Melinda Wee,
Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.